Good morning mga road trip! Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang Manila Bay, Dolomite Beach, dito sa Maynila. Tara, samahan niyo ako. You can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, how can I love when I've been hurt 100 times? For you I'd give it one more try. So ayan mga road trip, dito tayo sa harap mismo ng Manila Bay, dito sa Dolomite Beach. So ayan. Ano ba yan? Ayan, Dolomite Beach. May kaapat na araw ngayon na nag-open ang Dolomite Beach. Pang-apat na araw na ngayon. So ayan. Pwede tayo, makapasok tayo ngayon. Ayan, Dolomite Beach. So ayan, so Thursday ngayon, kaya hindi ganong karamihan ng tao. So, tara, pasok tayo. But I'm reaching for your hand to pull me out. Oh, Pagpasok mo dito, makikita mo itong malaking tipak na bato. Ito, oh. So ayan, lapitan natin. So dito sa tipak na bato, may nakasulat dito. Ay, mga pictures before and after. So ayan, oh, ganito siya noon. See, Manila Bay before. So after na palit ng administrasyon, ito na siya. So ayan, Nice. kasalukuyan ganito na siya. So ayan, see, hanggang doon. So ayan, so napapaikutan na tayo ng mga coast guard. So ayan, matatanong mo yung mga coast guard na naandun. So ayan mga kaka-road trip, andito tayo sa Dolomite Beach, dito sa Manila Bay. So ayan, tingnan nyo, puting-puti na buhangin. So meron pa tayong mga bagong construction dito na building. So office ng Manila Bay. So ayan, so makikita nyo may mga barko pa ron. Yun, yung mga barko ng Coast Guard. So, maraming nagbabantay dito. So ayan, maganda dito mga ka-road trip. So ikot lang tayo, silip-silip lang tayo. So ayan, so andito tayo sa phase 3. Phase 3 ba to? Phase 2. So ayan, so makikita mo yung thrust boom na naandun sa kalayuan na yon, paikot na ganon. So ayan, so talaga para tayo nasa Boracay. So mahaba-haba din tong lalagyan na ng Dolomite. So mahaba-haba na rin. So hindi ko alam kung hanggang saan ang aabot ng Dolomite na ilalagay nila dito sa Manila Bay. So ito ay bagong building, gagawin nilang office ng Manila Bay. So under construction pa siya. So ayan, almost finished na. So ayan sila, so maraming tatrabaho dito. So hanggang dun sa dulo na yon. So may mga tao pa rin doon. So
So, teka lang. So, ayan, oh. So, tabi tayo ng mga magagandang at malalaking building dito sa tabi ng Manila Bay. So, ayan, oh. Diba? Ang lalaking building yan. So, ayan. So, meron tayo para nakikita dito parang ano ito, opisina ng Manila Bay. Ayan, oh. So, ayan yung tubig niya, oh. So, pinong-pino. Pinong-pino yung buhangin dito, oh. So, ayan, oh. Ang linis. So, sarap dito. Oh, see? Diba? Tubig pa lang, solve ka na, oh. Malinis na yung tubig, hindi na kagaya nung araw, puro basura. Diba? So ayan, sa kalayuan na yan, ayun, no, kung matatanaw, no, meron dyan trash boom. Uy, teka, may mga isda na rin pala dito, ayan, no, yung kita nyo, nagsisipagtalunan na yung mga isda, oh. So ayan, nawala na sila, takot, nahiya sa camera. Diba? Ganda. Isda pa siya, oh. Oh, see? Marami siya maliliit na isda. Para siyang dilis. So, talagang malinis na. So, dito sa area na to, bawal mang isda. Hanggang doon sa area na yan. So, hanggang trash boom lang kayo. Paglabas ng trash boom yun, siguro pwede namang isda doon. So ito yung bagong sanctuary ng mga isda. So ayan. Diba? Napaikutan siya ng trash boom. Trash boom yan yan, nagpipigil na mabasura papasok dito. So ayan, oh. Diba? So ang layo na pinagkaiba ng Manila Bay noon sa Manila Bay ngayon. See? Ang galing. Oh. Ano? Okay. Nalilim. So ayan, oh. Wow. So ito ang medyo nasa phase 2. Phase 2 na tayo. So dito matatanaw mo. So ayan. Dito tayo sa phase 2. So lapitan natin ulit yung tubig. So malinaw na siya ngayon. So teka. So ayan, ang malapit tayo dito sa CR. Ito talagang CR nila, talagang matindi. CR pa lang, patok na. So ito yung CR nila, oh, yung pinagmamalaking CR. So ayan, diba? Ang linis nito. So hindi pa yata allowed pumasok, so dito lang muna tayo sa labas. So sabi nila, ayon sa mga nataga rito, talagang pang international tong CR na to. So ayan, teka lang. So dito sa banda rito, kung makikita, oh, so medyo magaspang tong nandito sa bungad. So ayan, oh, oh, magaspang dito sa area na to, magaspang yung buhangin. So ayan. So doon sa gilid ng tubig, medyo pino siya ng konti. So para siyang dust, diba? Teka lang. So kailangan sa'yo maglinis, sir? Dito kayo? Ulahin namin doon, papunta rito. Araw-araw, sir, nandito kayo? Araw-araw. Naglilinis? Naglilinis. Mga ilang grupo po kayong naglilinis dito, sir? Dito po, dalawang grupo kami. Tatlo. MMDA, DPS. DNR Warrior, DPS. Ito yun.
So, yun lang ang gagawin nyo, maglinis araw-araw, sir. Paano pag linggo, sir? Naglilinis pa rin kayo? Pa rin po. So, marami rin kayo nakukuha ang basura, sir? Marami rin po. Sa palagay nyo, tuloy-tuloy pa rin ba ang pagtatapon nila ng basura gayong malinis na ito? Tuloy-tuloy pa rin. Yun ang ginaano ng mga tao. Bakit? Nakikita naman nila sa TV na palagi may basura. Bakit tapon pa rin sila ng tapon? So, Hindi ba sila nagaganda pag malinis? So, ngayon, sir, anong masasabi mo sa ginawa ng ating dating Pangulo? Ang bagong Pangulo? Here I come. Oh, here I come. Maganda, marami na ginawa, nagaganda. Kahit mga ibang turista pupunta rito, nagagandahan sila. So, sir, Ito, ang ibang Para maintindihan din ni ano. all my fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. mga Pilipino, walang pandangan kung magtapon. Karamihan nakukuha namin yan, mga balat ng candy, styrofoam, takap ng soft drink. pag nakausap nyo, sir, si President Duterte, ano masasabi mo kaya ngayon? Masasabi ko po sa kanya, salamat at napaganda niya to. Nung araw, dito talaga kami nagsimula. Nung araw, ilang taon lang kami rito. Nung araw, sir, nung kabataan nyo, talagang basura dito, sir. Pag dito, hanggang baywang ang basura. Ngayon papasok na government ni Marcos, ano masasabi nyo, sir? Pagpapatuloy niya siguro yan. Siguro. Sana nga, sir, ano? Oo, pagpapatuloy niya. Para maganda na nga, ay huwag na sana masayang. Ano, sir? Oo, tama. Pagpapatuloy niya siguro. Oo nga, sir. Sige, sir, thank you, sir. Anong pangalan nyo, sir? Maliliit Pulon. Maliyot pa nun. Sige, thank you, sir, ha? So, dito sa Dolomite Beach, meron tayong tagabantay, 2 tao. So, wala silang tulugan. Hindi na sila natutulog, wala silang ginawa kundi magbantay. So, sana lahat ng tao ganito, magbabantay. So, ayan, tingnan natin. Lapitan natin silang 2. Yung 2 taong nagbabantay lagi rito. So, ayan. See? Silang 2 ang nagbabantay dito. Tara, lapitan natin. So, ayan siya, oh. So, sino kaya ito? Sa palagay nyo, mga ka-road trip, sino? So, ito naman, wala na. Kawawa naman. Pinagtripan pa yata yung kamay niya. So, naputol. So, kawawa naman. Nagbabantay na nga, pinutulan pa ng kamay. So, ayan silang 2. Yan ang nagbabantay dito. 24 hours yan nagbabantay dito. So, di ba? 50 lang ito. So, ay mga road trip, dito tayo. Kumain tayo ng ano ba ito? Sir, magkano tong kanin ng ganito? Isang cup. Itong ano ba tawag dito, sir? Pares, sir. Pares. Buhay na buhay, guys. So, ayan. Dito tayo, kumakain muna tayo sa labas. So, mura lang. 10, tsaka ano, solve ka na. Dito lang yan sa labas ng Dolomite Beach. So, tara, kain tayo. Kano, kuya? 50 na, sir. So, ayan, solve na tayo. Tapos na yung pares. See, di ba? So, may kasabay pa tayo kumakain. Sir, anong hatol mo dyan sa pares na sinasabi nila? Sarap, sir. Mura pa. Masarap. No, mura lang ano. So, ayan. Sir, tanong kita ulit. Bakit tinawag na pares to, sir? Walang baka pares na soft drinks to, sir? Pero, sir, kung gusto na kumakain soft drink, Kaya tinawag na pares kasi may kasamang soft drink, sir. O tubig lang, sir. Pwede na rin ano. So ayan, solve na tayo sa pares. So ayan, marami pang kumakain dito. See? Sumura lang, 50 bawat order mo. Solve ka na. May kanin ka na, may pares ka pa. So ayan.